So, ito po mga kaisla, ang White Island, kung gaano po siya kaganda mga kaisla, no? Sunset mga kaisla, yan po ang view, kamigin din po yan mga kaisla. Yan, ang ganda-ganda. So, yan mga kaisla, may makikita tayong mga souvenir dito mga kaisla, oh. Kung pupunta po tayo ng White Island, ito po yung waiting shed nila mga kaisla. So yan, may nakikita tayong mga bangka. So kailangan lang magbayad muna ng terminal fee papunta doon sa White Island at saka yung renta ng bangka mga kaisla. Balikan na po yan mga kaisla. Ang upa po niyan o rent is 700 pesos mga kaisla. Balikan na po yan going to White Island. Yan nun, mga bangka dito mga kaisla. Ang dami po niyan. So, waiting po sila kung may mga pasahero. So, ngayon nag-decision po kami mga kaisla is hapon po kami. So, para makita namin yung sunset. Yan, nandoon na po yung bangka namin mga kaisla. Oh. Nauna na po si Arnel at ang kuya ko. Yan, dahil nga may kasama po kami mga kaisla na senior. Kaya dandahan lang po mga kaisla. Mahirap po madapa yung senior namin mga kaisla. Kaya, hintayin po natin. Tayo po ang mag-a-adjust mga kaisla sa lakad niya. Yan. Yun. Naghintay na din yung kuya ko para umalalay. Yan. At bawat bangka mga kaisla is apat na tao lang po ang pwede sumakay. Panglima po yung nagmamaniho. Yan. So, nandun po sa unahan. Yan, ikutan natin mga kaisla ha. Yan po. Yun yung waiting shed. Yan. Yan. Tingnan mo yung senior citizen namin mga kaisla. Hirap na hirap. Yan po. Di ba? Hirap na hirap tumayo. Hindi alam kung paano tumayo mga kaisla. Yan. Nagpatulong pa po talaga mga kaisla. Yan. Hirap talaga pag may senior tapos may aakyat. Yan. Dahil gusto po sumama ng senior namin mga kaisla. Yan po ako mga kaisla. Si Arnel po nagbe-video niyan. Nagiging videographer ko po yan mga kaisla. Yan kuya ko. Tapos mga kaisla, kailangan lang po natin. Yan, paalis na po kami. Yan po kuya ko. Nagiging assistant nga ng naging bankiro na po mga kaisla. Diba? Ang ganda. Ang bait ng kuya ko. Nagiging bankiro po. So, para for the safety mga kaisla, kailangan po natin magsuot ng life jacket. Diba? Yan po. Pupunta na po tayo. On the way na po kami mga kaisla. Excited na ba kayo mga kaisla makita yung White Island? Makita yung sandbar ng White Island. Yan po. Malapit-lapit na po tayo mga kaisla. Susub ko yan. No? Yan po. So, pumunta po kami mga kaisla. It's already mga 4 o'clock. In afternoon na po hanggang 5:30 lang po pwede mag-stay dyan mga kaisla. Pinaalis na po nila lahat na mag-stay. Yan po, yeah. Ito po mga kaisla, malapit na po kami dun. Malapit na sobra kami sa White Island, di ba? Agada at ang dinaw ng tubig mga kaisla, no? Ang ganda ng view, buti mga kaisla hindi maalong po ngayon mga kaisla. Kaya ang sarap pumunta sa White Island. At saka pag gano'n na kasi sunset, pa sunset mga kaisla, hindi na masyado mainit kaysa umaga. Yan po. Yes, dumating din kami mga kaisla. Diba? Kitang kita nyo po. Ang ganda ng view. At ang ganda ng ano, buhangin mga kaisla. Yan o, may mga bangka na naghihintay kasi mostly mga kaisla pag hapon naghihintay na lang sila ng pasahero para hindi na sila balikan kasi hapon na din naman. Yan po, pababa na naman ulit yung senior namin mga kaisla. Talaga na naman nun. Yan po, kayang-kaya nito. Paano siya gagawin? Yan, uupo yan muna mga kaisla. Uupo muna yan, oh. Oh, yan. Uupo. Tapos yun, oh. Diba? Mas mabilis pag uupo muna. Kahit ako niyan mga kaisla, paika-ika pa din mga kaisla dahil sa gout, punta pa rin. Yan. Nakikita niyo po ang view mga kaisla.
Huwag niyo pong kalimutan mga kaisla na isama sa list niyo. Kung pupunta kayo sa Camiguin, huwag niyo kalimutan pumunta sa White Island. Mas maganda dito, early morning, around 5:30 a.m. pwede na po pumunta sa White Island mga kaisla. Then sa hapon naman po, hanggang 5:30 lang po ang pwede mag-stay doon mga kaisla. Pinauwi na po nila lahat. Kasi bawal po para iwas mga sakuna mga kaisla, aksidente. Yan po ang aking ina, nauuna na po naglalakad. Pupunta ng dagat, pero ang attire mga kaisla, pantulog. Saan pa kayo mga kaisla, di ba? Yan po, oh. Tingnan nyo mga kaisla, ang buhangin. Yan. Tapos, iakit natin mga kaisla. Makikita po natin yung sunset. Yan po. Di ba? Ang ganda-ganda ng mga kaisla. Dito din mga kaisla, mayroon din nag-held ng wedding dito mga kaisla sa White Island. Mga photoshoot, ganun. Dami na din mga artista na pumupunta dito sa Camiguin mga kaisla. Yan po. Mga 10 minutes lang siya, mga 10 to 15 minutes lang siya mga kaisla galing sa mainland papunta sa White Island. Yan po. Maglakad-lakad po tayo dito mga kaisla. At saka konti na po taon mga kaisla kasi hapon. At saka timing din mga kaisla. Dahil Lansones Festival po, may activities, may nanonood ng tablo. So kami naman nandito sa White Island. Kaya hindi masyado maraming tao ngayon. Yan po, oh, ikot lang tayo, di ba? Kung gano'n lang kaliit ang Camiguin mga kaisla. Ang Camiguin po, by the way mga kaisla, ang Camiguin po ay pito po yung vulkan dyan. At yan po ang hibok-hibok. Yan po ang active volcano mga kaisla. Yan. So, pwede nyo i-search yan mga kaisla. Ang history about Camiguin. Yan po. Ang ganda-ganda ng buhangin mga kaisla. At saka ang linaw ng dagat, no? Yan po mga kaisla. Nakaka-amiss yung view paghapon din mga kaisla. Pangalawang beses ko po ito mga kaisla na nakapunta na dito na sunset yung inabutan namin. Mostly kasi pumupunta kami by 5:30 in the morning hanggang 7:30 or 8 kasi sobrang init na din. Yung mga takot ka na mangitim mga kaisla. Yan po, lakad tayo mga kaisla. Diba ang ganda-ganda ng, oh, ganda. Super ganda ng ano, mga kaisla sunset. Diba? Nandun po sila kuya ko sa unahan, naglalakad po. At ako naman, inandito. Paika-ika na naglalakad mga kaisla. Pinilit ang sarili. Kahit may gout. Diba? Tingnan mo yung mga tao mga kaisla. Kanya-kanyang kuha ng video sa ganda ng view. Diba? Nakakatuwa. At saka 50 pesos po yung bawat isa ng bayad ng terminal fee nila mga kaisla. At sinabi ko na din kanina na yung sa bangka, 700 po siya, balikan na po yun. Then magsabi lang po kayo kung anong oras kayo papakuha mga kaisla. Yan, pero maximum stay is 4 hours po dyan sa White Island mga kaisla. Yan po ang ano nila. Minimintin nila as of now para maiwas yung crowded din mga kaisla, di ba? Super ganda, oh. Maliit po siya kasi high tide po mga kaisla. Pag low tide yung isla, mga kaisla is mas malawak po yung sandbar. Yan. Di ba? Nakakaamis din. Oh, di ba? May mga napoputoshoot pa, oh. Yan. At ito yan mga kaisla. Tapos na po kami mag-swimming. Pabalik na po kami sa mainland. Yan po. Hugas-hugas ng paa. O, tingnan mo. Paika-ika. Yan. May mga, may naano sila mga kaisla, o. Oh. Pauwi na namin mga kaisla. May nakita po kami na may mga nakuha silang isda mga kaisla. Inano po talaga nila. Nilagyan nila ng net. Fish net mga kaisla. Sana maraming isda ng huli nila. Ah, nilalaglag pa lang nila yung net nila mga kaisla. Yan po. So, ang video tong mga kaisla is hindi masyado mahaba. Super ganda din ng view.
So, mga kaisla, huwag niyo kalimutan ha, mag-visit sa Kabigin. Ang ganda po dito at saka peaceful po siya mga kaisla. Talaga mai-enjoy niyo. Hindi lang dagat ang mapupuntahan niyo, may mga falls, cold spring, hot spring. Yan po, diba? Sunset na sunset mga kaisla. Oh. So yan mga kaisla, sana na-enjoy niyo po yung video na to. And don't forget to like and subscribe.